Isang lalaki ang humingi ng tulong para sa kanyang kinakasama na nagtatrabaho ngayon bilang domestic helper sa Saudi Arabia. Ang reklamo ni Edmond ay pang-aabuso umano na natatanggap ngayon ng kanyang kinakasama na si Jonelyn Lacadin. 2 buwan pa lamang daw siya pero halos araw-araw daw ito kung makatanggap ng pananakit mula sa kanyang employer. At para sa reklamong ito, makakausap natin mula sa Villa Domingo ang Gadanan Isabela si Edmond. Magandang hapon sa iyo, Sir Edmond. Yes, sir. Opo, kamusta na ang kalagayan ng iyong partner ngayon? Opo, kamusta na daw yung kalagayan ng partner mo ngayon dun sa Saudi? Sa ngayon po, sir, ganun pa rin po yung ginagawa ng amo niya, sir. May konting kamali po sa trabaho niya, sinasaktan po siya at saka binubulyawan po. Ang gusto po sana namin mangyari, sir, hingi po sana kami ng tulong sa inyo na mapauwi na siya dito sa Pilipinas. Okay, so ibig sabihin, 2 buwan pa lamang ito, nakakatanggap na ito ng pananakit sa kanyang employer sa kahit konting pagkakamali niya dun sa pinagtatrabahuhan. Opo, sir. Okay, kailan mo ito huling nakausap itong partner mo, sir? Ngayon lang po, nakausap ko po siya kanina bago siya po magtrabaho. Yung kanina, inabuso daw pa rin pa siya nitong amo niya? Sa ngayon po, sir, baka wala po kasi tulog pa po yata yung mga amo niya sa mga oras na to. Kumbaga, naging hobby na nitong amo niya na saktan itong partner mo. Opo, sir, sinasaktan po niya. Okay, sa 2 buwan, anong klase ng pang-aabuso na ang nata mo na sa kanyang employer nitong partner mo? Nung mga nakarang araw, sir, sa kamay po sinasampal po yung kamay niya. Tapos nung nakarang linggo po, sir, sa dibdib daw niya, ulit-ulit daw na sinasampal. Ito bang employer niya, babae o lalaki? Babae po yung nananagit sa kanya, sir, yung amo niyang babae ngayon. Okay, pwede mo bang maikwento kung paano siya sinasaktan? Sinasampal po yung kamay niya, sir. Tapos every time po na may kamali siya na konti, sinasampal, binubulyawan po siya sa mga trabaho niya. Pwede naman po siyang pagsabihan, pero bakit po binubulyawan siya sinasaktan, sir? Nung sined sa'yo yung mga pasa niya, na natamo niya sa pananakit dito sa amo niya, ano yung naramdaman mo? Meron po akong pinasa sa inyo na mga pictures sa kamay niya na kaliwat kanan po ng kamay niya, may pasa po. Nung nalaman ko po na ganun, sir, nag-decision na po ako, sir, na maghanap ng matutulungan na mahihingan ng tulong na papauwi na siya dito kasi baka mamaya may iba pang mangyari sa kanya doon, sir. Ito rin yung araw-araw na hiling ng partner mo na makauwi na siya dito sa Pilipinas. Opo, sir. Okay. Opo. Ito ba alam na ng agency niya? Ano ba yung sabi patungkol rito? Sir, nag-report po kami sa agency niya noon. Kaso ang ginawa po sa amin dahil sa nakulitan po siguro, blinak po kami sa Facebook, sir. Blinak kayo ng agency dahil dito sa reklamo mo? Blinak po kami pareho ng agency, yung agent po niya. Ano daw sabi? Yung last na convo nyo, anong pagkakasabi nila? Binigyan po kami ng number nung isang staff officer nila sa office. Sabi nila, doon daw po kami magreklamo para diretso po yung reklamo namin sa kanila. Pero nag-message po ako dun sa WhatsApp na binigyan nila, hindi naman po sila nag-respond, sir. Okay. Sa 2 buwan ba, nasahuran itong partner mo? Yung una pong employer niya, binigay po yung sahod niya. Tapos yung pangalawa po ngayon, binigay po yung mga ilang araw po. Pero yung buwan na po ngayon, wala pa pong sahod, sir. Kasi every 28th of the month daw ibibigay yung sahod niya. So, ibig sabihin, may kulang pang 1 buwan. Opo, sir, ngayong buwan na po na ito. Sa pagkwento ng partner mo, nakakakain ba siya ng maayos doon? 3 beses lang daw po yata nakakakain ng pagkain ng rice, sir. Walang 3 ulam? beses sa isang linggo. Walang ulam, sir. Meron po yata, sir. Kaso siya po yung nagluluto. Hindi ko alam kung ano yung klaseng Indomie. Cup noodles na lang ang kinakain niya doon. Siya pa ang bumibili Opo, sir. nito. Siya pa yung gumagastos o bumibili nito. Opo, sir. Pero ngayon, sir, ano po yung pinakagusto niyong mangyari? Kwan po, sir, sana mapauwi na po siya agad, sir, para baka mamaya, sir, may mangyari pang iba sa kanya doon. Sa bagay naman, sir, kung in case na kung ano pa ang mangyari doon, mas mabuti na lang na makauwi itong partner mo. Kaya nga po, sir.
Kaya humingi po kami ng tulong sa inyo na sana pong mabigyan nyo ng aksyon. Opo. Ayan mga ka-aksyon, sinusubukan sana namin na makontak at makausap itong local recruitment agency ni Jonalyn, ang Injas Alcawader Manpower Agency, ngunit ni isa walang sumasagot sa aming tawag. Opo. Okay, kaya para sa kasiguraduhan, idudulog na natin ito sa tanggapan ng OWA. At sa kabilang linya ng ating telepono, si Attorney Sherilyn Malonzo, ang Director for Operations Center ng Overseas Workers Welfare Administration. Magandang hapon po, Attorney Malonzo. Magandang hapon po. Opo, ma'am, meron din kababayan muli ang dumulog sa ating tanggapan na inaabuso 2 buwan pa lamang doon sa Saudi. Itong si Jonalyn. Pero nakadalawang employer na at pagmamaltrato lang ang araw-araw na natatanggap dito sa employer. Yes po. Actually po, can you hear me clearly po? Opo, ano po ang maaring gawing legal na aksyon ng OWA patungkol po dito sa problema ni Jonalyn dyan sa Saudi Arabia? Actually, na-endorse po namin to no, sa OWA Riyadh. Kasi po, while she is located po in Alcobar, pero yung kanyang Saudi Recruitment Agency po is based in Riyadh. So, ang unang step po kasi, o yung procedure natin doon, ang ating mga migrant workers office officials po, including yung mga ating welfare officer ng OWA doon, hindi po sa directly po pwede pumunta po no, sa bahay ng employer. So that's why ang ating coordination is with the MWO or MWO at OWA Riyadh. At endorse na po ito, we're just waiting for the feedback from aming welfare officer. At itong Philippine Recruitment Agency, hindi din po ito sumasagot sa OWA, no? Although when we check our database po, ang kanyang license po is valid pa, no? Hanggang August 11, 2026. Okay. Ma'am, attorney, gusto na daw itong makauwi nitong si Jonalyn. Maaari po ba ito? Itong nais niya na makauwi na sa Pilipinas kasi araw-araw na lang pang-abuso na lang ang natatanggap nito sa kanyang employer. Okay, ganito po ang nangyayari no, para din po sa asawa niya na humingi po ng tulong. No? Para sa information po ng lahat po, okay po, ang gagawin po muna natin is i-secure po, makikipag-negotiate po muna with the Saudi Recruitment Agency, yung ating MWO officials or welfare officer ng OWA. And then, ipapatawag po itong kanyang Saudi Recruitment Agency para i-address po yung concern ni Jonalyn. No? At i-request po natin na dalhin ng kanyang employer si Jonalyn no, sa kanyang Saudi Recruitment Agency para madala po sa ating migrant workers office para at least po ma-address po doon. And then kung gusto niya po na magsampa po ng kaso doon or umuwi na lang, then meron din naman siyang gamitin dito pagdating po sa Pilipinas. She can file naman po administrative case po no, against the agency at pati na rin against the employer kasi itong agency na to ay hindi nakikipag-coordinate po sa OWA at ako hindi rin nakikipag-coordinate dito sa kanilang detailed worker na si Jonalyn. Opo, tama po. Kasi sabi ni Edmond, blinak na sila ng agency ni Jonalyn. Opo, may pananagutan po yung Philippine Recruitment Agency no, dahil hindi niya po inaaktuhan. So for sure, ito po ay harap po sa posibleng suspension ng kanyang lisensya, no? Or Opo. cancellation kung siya po ay ilang beses na ginawa po yung same offense. Pero under the rules po, kung first timer pa lang, ito po ay possible suspension ng license. Opo, nasambit nyo rin, Attorney Malonzo, na may kaakibat rin na kaso itong employer na nanakit kay Jonalyn. Opo, meron po. Basta po, ang ini-encourage namin, of course, si Jonalyn, no, na pagdating dito, or even doon po, no, although mas matatagalan lang po pag doon siya magsasampa. But either way po, may choice siya na doon sa tulong po ng ating NWO officials kasi meron naman po tayong mga hired na mga council, no, o yung mga retained council, no, para ipagtanggol po yung karapatan ng ating mga OFWs abroad. Opo. Or pwede rin po pag-uwi niya po dito sa Philippines. Sa DMW po, magpapile. Opo, ano po ang magiging proseso na pwede nilang asahan sa OWA?
Okay, ang pwede po nilang asahan po ay kami po ay on top na sa kaso po ni Jonalyn at makakaasa po kayo, nakikilos po kaagad ang aming opisina at actually kumilos na nga po kami. At syempre po, yung close coordination natin sa ating mga LWO officials so sa ating welfare officer, no? So, ito po kagad kumikilos rin po yung ating mga OWA officials and LWO officials po doon po sa Riyadh, no? Para ipatawag po ang kanyang Saudi Recruitment Agency. So makakaasa po kayo na hindi namin bibitawan ng kasing ito hanggang po malutas po o ma-resolve ang problema po ni Jonalyn sa kanyang employer. Sa lalong madaling panahon, pwede nang makauwi itong si Jonalyn kung ninanais nito. Okay, ganito po. Kung magiging cooperative po ang employer, no, ibig sabihin magsasagal po sila o isusurrender po siya. Kailangan po kasi kusang loob mo nang isurrender po ng employer si Jonalyn sa kanyang Saudi Recruitment Agency. At yung Saudi Recruitment Agency niya naman na magdadala po sa ating Migrant Workers Office. So kung hindi naman po siya isusurrender ng voluntarily, ay gagawa naman po. Meron naman po tayong mga ibang legal remedies na pwedeng gawin. So pwede na po natin i-engage po yung ating mga lawyers na hinahid po doon para po to ensure po that this employer po will face po na yung necessary po na sanctions noon sa under Saudi law or magpapile po under the Ministry of Labor para ma-secure po ang kanyang exit visa. Kasi kung wala pong exit visa, meron po sa mga kalabas po din, no, sa Saudi. So yun po yung unang hakbang. Once may exit visa na po, at ito po kasi, ang binibigay po kasi ito ng employer. So there are two ways, either voluntarily by the employer or magpapile po tayo sa Ministry of Labor to secure this exit visa. Kaya lang pag hindi po voluntary yan, medyo matatagalan yan, tatapusin natin ang proseso sa Ministry of Labor po doon. Okay. So yan po, maraming salamat po Attorney Sherilyn Malonzo, ang Director for Operations Center ng Overseas Workers Welfare Administration. Maraming salamat po, Attorney. Welcome po. Apo, balikan ko lang si Edmond. Edmond! Yes, sir. Narinig nyo si Attorney Malonzo from OWA na sa lalong madaling panahon, inaasikaso nila na makauwi na itong asawa mo. Maraming salamat po, sir, sa nagawa niyong tulong sa amin, sir. Hayaan nyo, sir, ang aming tanggapan ay makikipagtulungan din sa OWA upang talagang sureness na makauwi na itong asawa mo. Opo, sir. Sana po, sir, hindi na mabigyan ng katulong yung mga ganitong employer. Opo. Nararamdaman kita, sir.